Magandang hapon mga kapares. Ang liham natin ngayon ay galing kay Fiona. Dear Ate Karen, first of all, nais kong batiin ng isang magandang araw ang mga listeners ng Yes FM, gayon din ang mga kasamahan ko sa trabaho. Isa akong avid listener ng inyong station at sobra akong natuwa nang ibalik sa ere ang programang Yes Diaries. Ako pala si Fiona at kasalukuyan akong nagtatrabaho sa isang beauty parlor sa Novaliches, Quezon City. At matagal-tagal na rin akong namamasukan bilang isang hairdresser. Aaminin ko sa inyong lahat na isa akong gay o bakla. Meron akong boyfriend right now and almost 7 years na rin ang aming relasyon. Maraming beses ko nang napatunayan kung gaano ako kamahal ng boyfriend kong si Mr. A. Kaya lang, umabot sa puntong sumusobra na ang pagmamahal niya sa akin. Sobra niya kasing higpit at sumusobra na rin ang kanyang pagkasiloso na kadalasan ay wala talaga sa lugar. Napakahirap niyang umintindi at sarado ang kanyang utak sa lahat ng gusto ko. Ayaw niyang sumama ako sa mga gay friends ko. Bawal ring makipag-usap sa ibang mga lalaki at ayaw rin niyang umaalis akong mag-isa. Dati, Ate Karen, pilit kong inuunawa ang gusto niya dahil mahal ko siya. Ngunit habang tumatagal ay nararamdaman kong unti-unti nang nawawala ang kalayaan ko. Ang pagmamahal ay napapalitan na ng pagre-rebelde sa kalooban ko. Hanggang sa dumating si Steve sa buhay ko. January 2007 nang makilala ko siya. Nagpagupit siya sa parlor na pinagtatrabahuan ko and during that day ay last client ko na siya. Unang pagtatama ng aming mga mata, we had the feeling na matagal na kaming magkakilala. Madaling nagkagaanan ang loob namin kaya hindi ako nahirapang kunin ang name at cellphone number niya. After that, he became my regular client at a regular textmate na rin. Masaya ang pakiramdam ko kapag kasama ko siya. Mabait siya at laging maaasahan. Sa kanya ko naihihinga ang lahat ng problema ko tungkol kay Mr. A. Until one time, nalaman na lang namin na nahuhulog na ang loob namin sa isa't isa. Alam kong mali ang umibig dahil meron akong boyfriend at alam kong maling umibig sa kapwa ko lalaki. Pero kay Steve ko lang naramdaman ang kalayaan at pag-uunawa na hindi maibigay sa akin ni Mr. A. February 19, 2007, birthday ko at gustong i-celebrate ni Mr. A ang araw na yon na magkasama kami. Pero mas pinili ko ang mga kaibigan ko at si Steve. We celebrated my birthday sa isang private resort dito lang sa Novaliches after ng work ko. Pag-uwi ko sa amin halos mag-uumaga na at nagalit talaga ng husto si Mr. A. Ngunit hindi ko na lang siya pinansin hanggang sa napagod na siya sa kakaaway sa akin. Doon nag-umpisa ang halos araw-araw naming pagtatalo. Tuwing late akong umuwi, gano'n na lang lagi siya. At lagi niya akong inaaway. Dahil dito, nagdesisyon na akong makipaghiwalay sa kanya pero hindi ako pumayag. Sa totoo lang, Ate Karen, hindi ko rin kayang ipagtapat kay Mr. A na may iba na ako. Nakakaramdam ako ng awa at nakukonsensya ako sa ginagawa ko dahil sa loob ng 7 taon ay naging faithful naman siya sa akin. Kahit na isa akong baklang. Ngunit hindi na ako talaga masaya. Ayaw naman niya akong iwanan at ayaw rin niyang umalis sa bahay namin. Umalis man siya kapag nag-aaway kami, ay bumabalik pa rin siya at hindi makatiis. Hindi ko naman magawang ako ang umalis ng bahay dahil wala namang ibang maaasahan ang nanay ko at kapatid bukod sa akin. Kahit na ngayon ay papaalis ako at balak ko mag-abroad, ay pakiramdam ko ay wala talaga siyang balak umalis sa amin. Kahit sabihin kong magkanya-kanya na kami kapag nakaalis na ako. Ang hirap talaga, Ate Karen. Parang sarado pa talaga ang utak niya. Hindi ko na alam ang dapat kong gawin.
Mabuti na lang at nandyan si Steve na kahit papaano ay nagpapagaan ng loob ko. Ate Karen, sana matulungan ninyo ako. And sana, please play the song Break It To Me Gently by Mark Bautista. Para ito kay Mr. A. More power and God bless. Sincerely yours, Fiona. Did you think that your smile could hide what's on your mind? No matter how I tried, I just couldn't be so blind. We've been close, but people grow, and they sometimes grow apart. There's just one thing I ask you, if you've had a change of heart. Break it to me gently, if you have to, and tell me lies. Break it to me gently, at least leave me with my pride. Try to spare my feelings, if the feelings have to die. Break it to me gently, if you have to say goodbye. I'm not ashamed to admit I really hurt inside. After all, these are my feelings. Why should I make them right? But I won't hold you back. There'll be no pulling on your sleeve. Just let me down easy and go softly with me. And break it to me gently, if you have to, then tell me lies. Break it to me gently, at least leave me with my pride. Try to spare my feelings, if the feelings have to die. Break it to me gently, if you have to say goodbye. You always do, let you hand my heart. It's still yours if you wanna take it. But when you go, and I know you must, be gentle with your breaking. Oh, break it to me gently, at least leave me with my pride. Try to spare my feelings, if the feelings have to die. Break it to me gently, if you have to say goodbye. Break it to me gently, if you have to say goodbye.